Hey guys, if you're new to our channel, please check our videos, leave a like, comment, and subscribe. Yeah, he was bashers. Alright, let's go. Well, pustahan yung mga bashers dyan. Sila pa yung wala ring mga gloves. Pero naintindihan ko naman. Hindi ba kasi talagang gusto rin ng kaligtasan. So, well, di natin may iwasan pagka sumimplang tayo is talagang babagsak tayo. Iwas lang, disgrasya, iwas sugat lang yan. Salamat sa mga nag-aalala kung meron man. By the way, today is November 30 at yun na may salita, no? November 30. Merong nationwide truck ban dito sa aming lugar. So I expect a much wider road. Yeah. Anyway guys, it's Major Navea. Welcome back to Automatic. Woohoo! Yeah. We are now here at Santa Maria, Bulacan. Halina't samahan nyo kung baybayin ang mga kalsada rito. But anyway, gusto ko lang pag-usapan natin ngayong araw. Yes, see how wide is this? Woohoo! Damn. May gauge tayo, baka nasa 90 na yan. Joke lang. Mga ano lang, 60 lang yan, 60. Hindi naman tayo mabilis magpatakbo. Again, gusto ko lang pag-usapan yan yung regarding sa comfortability ng ating motorcycle. So before nag-upload na ako ng comfort while riding, siguro ito is just an additional or maybe parang part 2. Pero ngayon meron akong tatlong ibibigay sa inyo. Before anything else, I would like to say sorry dahil sa nakaraan, dahil medyo busy tayo na ito nakaraan. Hindi tayo masyado nakapag-upload at yun nga, maraming nakasikaso sa buhay. Kasama na rito yung siyempre bahay, trabaho bilang asawa sa nag-iisang asawa, siyempre. So ayan, nakakita nyo dahil yung mga pulis sa ngayon dahil dito tinitignan nila kung may mga truck pan dumadaan dito dahil ito is daan ng pareso ng truck taguan nila to. Alright, simula na tayo sa ating vlog ngayong araw. Comfortability for motorcycle. This is the part 2 of our part 1. Bakit natin magsalita ngayon, ano? Bakit kaya? Well, hindi ko alam. Well, okay. Unang-una kapag pinag-usapan natin tungkol sa comfort, unang-una nating iniisip or naiisip dito is yung pinakaupuan natin or pinakaupuan ng motor natin. Bakit nga ba? Kasi siyempre parang sa bahay nga, di ba? Pagka mas masarap o mas malambot yung inuupuan mo, mas komportable ka, di ba? Simple as that. So sa seat, siguro hatiin natin to number 1, point 1, point 2, and point 3. Kasi meron tayong tatlo, meron tayong stock seat, meron flat seat, at yung camelback seat. So dito sa tatlo, before I start this pala,
paulit-ulit, diba? Pero kasi ito kasi nakadepende to sa rider mismo, sa mismong umuupo. Kasi baka mas komportable siya sa ganito, mas komportable siya sa ganyan, pero nire-recommend ko ganito, ganyan. So ito, iba-iba ng perception to, iba-iba to ng pakiramdam. Kaya for sure may iba din ang comfortability. Pero unahin natin yung stock seat. Stock seat, for some reason, I don't know, para sa akin is kasi hindi siya recommendable dahil madulas tsaka matigas. Madulas na matigas, although mahaba, pero pwede na rin sa bagay. Yung mga tao naman din kasi na sanay sa stock seat, especially mga babae, hindi naman ganun ka-arte. Mapapansin ko madalas babaeng rider naka-stock seat lang talaga yan. Pagdating sa motor, mas maarte pa lalaki pagkadating sa upuan. Yan, papasok yung flat seat. Madalas nakikita natin sa mga lalaki gumagamit ng motor, naka-flat seat sila. Well, kasi gusto nila pang racing, mga ganyan. Maybe mas komportable sila sa ganito. Wala na tayong magagawa dun. Well, it's their comfort. Doon sila mas okay. Ito sila. Flat seat kasi usually naman talaga nakikita natin sa mga pan-drag race. Kasi ito mas manipis, mas magaan kumpara sa stock seat. Although kahit na yung stock seat natin is tabasan natin ang parang flat seat, iba yung gaang pa rin, magkaiba pa rin. I just noticed that nung nakagamit ako ng isang Mio 40 na dilaw, naalala nyo, yung merong apido na seat. Tinesting natin yan. Yun ay talaga namang napakagaang ng upuan na yan. At siguro sa acceleration it helps kasi nga nabawasan yung bigat ng motor. Pero sa comfort, hindi ako masyadong komportable sa ganong klase dahil feeling ko masyadong aggressive yung pagkakaupo ko dun. Lalo na forma kasi ng Mio ko Mio na nagamit ko yun na noon is ayun nga, para pang racing nga talaga. Suspended yung manubela, tapos naka flat seat pa nga, medyo aggressive pa siyang tingnan. Kahit upuan mo lang medyo just feel not comfortable. Next is yung number 1.3, yung camelback. Sa camelback pwede yung mga from stock na nagpapatabas ng camelback, so pwede rin yan. So like me, pinatabasan ko lang yung stock seat na yun, ganyan, camelback. Sa akin okay naman ako sa ganitong upuan, pero I'm looking forward for another camelback seat yung ganito. Yan, napakaganda niyan. Kaya lang mahal can't afford pa. And sa tingin pa lang, di ba, pagka nakakita ka ng ganyan, parang ang lambot-lambot ng upuan at napaka-komportable. But I really don't know yet dahil hindi pa ako nakatest or nakasubok lang ganyang upuan. So wag na lang masyado mag-expect, pero gusto ko i-try yan, So yun yung una nating it's a modification from our seats from our motorcycle. Next naman dito, ito naman ay isang accessory na kinakabit din syempre sa motor, especially sa mga automatic. Yung mga lower cc like yung Honda Beat, Mio 40, Mio I 125, yeah, sa mga ganyang klase. Kasi ito, pwede siyang ilagay sa pinakamating
ng ating motorcycle. So may harapan ng matting. So yes, ang slider, ang purpose talaga niya is syempre iwas gasgas kapag bumagsak ka or nasemplang ka. But diba, as much as possible, hindi naman natin nahayaan na masemplang tayo palagi para lang magamit natin yung slider na yan. Syempre mas masusulit natin yan kung gagamitin natin yan tungtungan ng mga paa natin, diba mga idol, oh. Sa slider na yan, nangyayari na nga is tungtungan na siya ng paa or ng binti. So sa mga smaller cc kasi pwede natin ipwesto yung paa natin sa likuran, tulad yan, sa likuran or sa gitna. Kapag may pagka meron kang slider, pwede mo siya itungtong yung binti mo ganyan. So parang naka-stretch yung pinakabinti mo. So pagka nangangalay ka, so pwede ipatong na lang dyan or yung mismong paa mo nakaganyan. So relax din pag may time, diba? Yes, it helps. It really helps. And third, last, this is also an accessories na pandagdag lang din sa motor natin, pero talaga namang gamit na gamit to kapag ginamit mo, kasi ito pwedeng tanggalin, pwedeng naka-install na. Merong built-in yung throttle assist kung tawagin. So sa built-in, merong mga throttle grip na merong talagang built-in ng may nakaumang dito. If you remember my last video, nag-install tayo ng handle grip, yan, yun mismo is merong built-in na throttle assist. So it's very useful for me, lalo na nagbalar ako, gamit na gamit talaga yon. And then yung isa, yung kinakabit lang, pwedeng tanggalin, yung kinikgrip lang siya. So iniipit lang siya mismo sa pinaka-throttle natin, and then ayun, ready on the go. So advantage nga nito, syempre pagka meron kang throttle assist, push ka na ng push gamit yung pulso mo. Then yung kamay mo parang ganyan, kamay mo naka-ready sa brake. So push ka na ng push ng throttle, hindi hassle. Especially sa mga long ride. Sa long ride, lalo kung siyempre malayo-layo, ilang oras sa biyahe, nakakapagod mag-squeeze ng pinaka-grip. Pero kung may throttle assist ka kapag long ride, ayan, medyo mas madali ang buhay natin dyan. I mean, mas madali mag-ride. Diba mga idol? And just a reminder sa throttle assist, sa una medyo maninibago ka dahil medyo mahirap kontrolin yung throttle sa una, pero later on kapag lagi mo siya nagagamit, makukuha mo rin yan, masasanay ka rin. Kuya Honda Beat, lakas yan, makakargado, naka-pipe siya eh. JVT silent killer, yun ang gusto kong pipe eh. Look at that, basic pero malakas yan.
Anyway, maybe that's it for now. If you like this video, please do like this video, share and subscribe. Till next episode, see ya.